Okay lang, Pugi. Ikaw? Tamaan ako. Ha? Saan? Sa puso mo. Buy me flowers, Yeah, make me boy. smile. Tell me Tao po! Aling Uming? Pabili nga po ng candy. Snowbar po. Oh! May pera ka ba dyan? Wala. Bakit? Uy! Matapang to ah! Alam kong may pera ka dyan. Labas! Wala Sige nga. na! Sige na! Wala nga. Sumasagot ka pa? Babae, minamahal, hindi sinasaktan. Bakit? Sino ka ba? Loko ka ba? Sino ako? Babalikan kita! Astig-astig, akala ko matapang. Salamat, sir, ha? Sa pagligtas. Walang anuman, sa susunod, mag-ingat ka sa mga lokong yun. Teka, sino to? Ay! Ay, sorry. Sa'yo pala to? Oo. Pasensya ka na ha. Okay lang yun. Basta ikaw. Sige, pauwi na ako. Basta mag-ingat ka ha. Pugi niya. Asan? Nandun, boss. Tara! Takloy! Ano na? Takbo! Hayop ka, Takloy! Tara! Uy, Pugi! Tara! Please! Buddy! Sensya na, buddy. Di kita napoprotektahan. Ipaggaganti kita. Kailangan! Okay ka lang? Okay lang, Pugi. Ikaw? Tamaan ako. Ha? Saan? Sa puso mo. buy me flowers, Yeah, make me boy. smile. Tell me Takloy! Akala ko ba matapang ka? Magpakita ka, Takloy! Pinatay mo mga kasama namin! Sisiguraduhin namin na hindi ka na masisikatan ng araw!
Hindi ako masisikatan ng araw. Hindi nyo ako matitibag, pibot. Kung gusto nyo ako mamatay, magkikita tayo sa impyerno. Ano? Magkikita sa impyerno? Dumaan ka muna sa aking kamay bago mo ako matagpuan sa ibabaw ng bangkay! Uubusin namin lahat ng bala sa katawan mo. Magpakita ka na, boy! Wala ka nang kawala! Walang hiya kayo! Bagi! Walang iya ka, Taglay! Ganda! Ganda!